nakuha ko tong anak. Pati nga alag, dili na ko to disiplinahon og mayo. Grabe naman si Pata. Kalastaw ka bataan. Ay ka mo din ibagat ako ha. Sino ba yan? Alay mo kayo sila. Naglayo mo lang tiyan, ay. Hindi ko kamot itong balayali ba? Ay, dari anak ko. Uy, kalas daw. Kasi pastor. Uy, muturo lang po din dari ba? Nanti da. Kaputol da. Sa kahoy ron. Uy, ano sa mo itong anak ni Kap dari na nagdagandagan man? May lagnero pa sa hero eh. Nagkaluyan ka ni Ron. Pangbugas ba? Sa mga baho. Nalimaho man yung motor nuhanan dari. Oy, toy. Ato da ah. Wa pa lagi. Macam sa ko nga mga ilong toy. Wala ka kapanimaho pre. Mambag itas ba? Gani pre no? Diri po dito sa tornohanan ba? Sala mo ko itong anak ni Kap ba? Pakarag itas daro? Bantay lang doon. Oy, oy, oy. Toy, asa mamon toy? Ato na kong anak ni Kapitan pre. Nagsalig na to ba? Ayo, Kap! Kap! Ayo! Kap! Toy, usa to? Kap! Abusado ka na mong anak ba? Among turnahanan dito, kalibangan. Toy, kalma na sa. Nakuha na mong tingog koy. Puro magnata sa layo. Dili ba? Kamu ko na batasan ng mga anak ko. Isang semana ito mga walang baho sa itae dito ba? Di na dyan nakatingalahan ng bataan na. Kay grabe kasi pat ng bataan na. Ikaw may man, dapat kumadlong ka na. Grabe. Na, ubatlong lang. Grabe nang pagbatlong ako na. Gibintay na ako na. Gipasuhan na ako na. Nagsabot yung kasi pat. Kung gipasagdaan na lang ako. Kap, umulit yung mga anak, Kap. Grabe, pahitos na to. Di man ay kakabadlong ako yung mga anak. Kasi kaya na yung plans ha. Sige na plans. Kaya pagmulit na plans. Pahipos ako yung tae. Kap, isusuro, doon ka ba? Kaya kami magproviso ng mga ilong dito sa turnahanan na mo ba? Ano ba na namao na yung mga anak, oy? Kadaghan na mong istorya oy. Usa may gusto nimo ako pahipos atong tae. Ako ba nalibak dito? Kadaghan na mong istorya oy. Usa may gusto nimo ako pahipos mo dito. Ako ba nalibak ato? No! Oy, lain po, kisa pa man yay. Ikaw may amahan na to. Basta lagi. Pahipos ako to. Sos, nakuha ko tong anak. Pati nga alag, dili na ko to disiplinahon og mayo. Grabe naman si Pata.